tao. Hello po, Mr. and Mrs. B. Kamusta po kayo? Thank you. Kain tayo. Kain tayo ng Indomie. Noodles. Tsaka yung yung pipino. Nilagyan ko ng pipino. Masarap siya. Na-miss ko po kayo sa sa Jessie. Sa JC. Sa GC. Ay, anong oras po diyan? Work nga naman. Oo, sarap po. Mas may itlog kanina, 2. Ilaga ko. Isa na tira. Kain tayo. Napadaan po kasi nag-try ako ngayon kasi medyo hindi na masyadong maingay. Ay, 12 noon na. 10 hours. Dito 11 PM. 11 PM po. Miss ko po kayo doon. Wala kayo. Sobra nyo busy. Hindi pa ako kumain ng hapunan. Ito lang kinakain ko. Ito po kinakain ko. Minsan kasi kumakain pa ako ng tanghalian, 4 o'clock na. 4 o'clock PM, 3 o'clock ganun. Kasi parang nasanay na po ako ng ganun. Oo nga, supportive ka talaga, kaya maraming salamat talaga sa iyo. Minsan kabilang sa sobrang busy din minsan eh. Hi lang ga Mia. Ano mo rito, pagbigyan ng jacket. Hello lang ga Mia, kaon taga. God bless po Mr. and Mrs. B. Mag-ingat kayong palagi dyan. Langga Mia, kaon taga. Kaon sang noodles. Malamig na din dito. Pero daan-daan lang. Hindi ganong lamig dyan. Yan, Mr. and Mrs. B. Mait talaga. Sakto lang pagtapos lapag kay Kel. Ay, okay. Enjoy your noodles. Salamat po. Buti nga ngayon medyo hindi masyadong maingay. Kaya minsan pag nag-i-LS po ako, makikita nyo tahimik. Kasi ang ingay, sobrang ingay dito, nagsisigawan. Mga bata. Kaya yun. Ngayon, medyo tahimik sila kasi nandun sila sa room na nilalaroan nila ng Pansit Canton din sa'yo. Ako simula kaninang tanghali. Yung kinain ko is yung maanghang din na na Pansit Canton. Ayun. Tapos ngayon, parang ka din kasi sa excuse me. Sa pagkain dito. Yung nauumay ka din kasi paborito talaga nila yung may tomato paste. Hindi tayo, alam mo na, kanin hindi naman natin nilagyan tomato paste. Ayun. Kaya nakakaumay. Pero thanks God naman may pagkain. Yun lang. Kaya minsan, bahala na mag-noodles ako ng mag-noodles.
Sabi nga ng amo ko, parang Chinese ah. Lagi ka na lang naga-noodles. Pasit kanto na maanghang langga. Tapos ano, tinapay. Tinapay. Kung wala yung juice, kape. Sa kape na. Kachimpo ngayon si Badiday. Hindi pa ako nakatapos pag-edit ng primer ko sa Monday. Enjoy kain lang ga, Mia. Ang cute-cute ni Mia. Promise. Ayan. Cute-cute ni Mia. Nakita ko siya kanina doon. So, ang galing niya talaga mag-English. Nako, may mararating ang batang yan. Ang galing. Hello, Mia. Shout out sa'yo, Mia. Si Mia ba? Si Mia, si baby. Yes, yes. Ayoko magpa-sound kasi baka CPR ako. Kaya ganito na lang. Kinig ka lang, wala naman ako. Kinig ka na lang sa huni ng suyop ko sinyo. Salamat lang ga, Mia. Uluto ka lang yan para makakain ka na. Napasaglit ako, parang pinisipon-sipon na nga konti. Gawa ng lamig na din dito. Anong gusto mong kanta, Mr. and Mrs. B? Magulat yung amo ko dito. Kasi kumakanta dito. Anong kanta gusto mo? Kala mo ganda-ganda ng busis, no? Anong kanta gusto mo? Kanta talaga. Kahit ano pa ang nagkaraan mo, hindi. Katawa na lang taan yun. Ano ba? Ang pangit ng busis ko ah. Baka mas lalo ako masipiar nito. magalit si Lolo, Mr. and Mrs. B. Mas lalo ako masipiar. Ano na lang. Tula na lang. Ako'y namutula. Mahabang mahaba. Ako'y uupo. Tapos na po. Pasaway. Loka naman tayo. Hindi marunong kumanta. Marunong kumanta tapos, yay! Yay na talaga yun, Mr. and Mrs. B. Ganun na lang. Tula. Wala na kasi yung ano ko na pwede ko rin naman kaya sulang baka nga masipiyal. Sandali, tingnan mo isang.
Ay, wala pa lang ano to, connection. Tingnan natin. Hindi ko ano to eh. Kahit ano ang wala siya dito. Nandiyan yung music sa kabila. Ginagawa ko na yata kasi ito. Mas madami pa gulay kaysa noodles. Oo, masarap nga yun. Na-miss ko nga yung ano, yung gulay. Yung maraming gulay ang ano, langga, yung maraming gulay ang... Hi, hello, B. Hello, B. Mega love shout out sa'yo. Ayan, meet mo ang ating mga ka-GCO. Si Live with Mia at saka si Mr. and Mrs. B yung laging sumusuporta sa akin, B. Ayun. Yan si It's in Germany. Kaibigan ko po siya. Hi, B. Sa Germany po siya. Tapos, ayun. It's in Germany, MLSO. Sabi ni Live with Mia. Busy ka talaga masyado ngayon. Hindi ka naka-ano kanina. Hindi ka nakalapag ng premiere mo. Ayun, Mr. and Mrs. B. Ayun, B, nasa Canada si Mr. and Mrs. B. At saka si Live with Me. Di ba sa Canada ka din, gang? Ayun, nag-hi, hi, hi, hi. Hindi ko siya hindi ako maka-open ng ano eh. Ay, Mr. and Mrs. B, sorry. Sa California pala siya. Ayun. California. Ayun. Wow, mga bigatin talaga itong aking mga supporters ba? Ako lang ang Middle East nito. Yes, gang. Nabisi ako, B. Ay, okay, live with me yan sa Canada. Tapos si Mr. and Mrs. B pala sa California. B. Ayun. Puti pa kayo, no? Ganda ng mga lugar nyo. Yung damang-dama nyo yung Pasko dito sa amin. Ay, naku, Middle East. Middle East. Kaya lang nagka-time ulit. Mega love shout out to all. Ayun, mega love shout out po from It's Germany. Ito si It's Germany. Ano ko pa ito, kaibigan ko talaga siya noon pa sa Laguna kami. Tapos, yun nga, tagal namin naman na walang connection kasi busy siya, busy din ako. Buti na lang may FB na. Tsaka may ito, nahanap niya daw ako sa FB dati. Yun. Tapos ngayon, excuse me, busog talaga ako sa noodles. Tapos ngayon nasa YT na. Yan, tuloy ang connection. So, ang layo na narating nila. Pero mabait kasi yun ang totoong mga kaibigan. Kahit malayo na yung naabot nila, hindi sila makakalimot. Ayun. Nice. Lagi ka na lang mag-live eh. Oo, be, try ko be kasi alam mo be, dito, hindi ako maka-live masyado ng ganito. Kasi yung mga alaga ko ang iingay, baka masita akong lolo. Minsan nag-aaway, nag-iiyakan. Kaya minsan napapansin nyo lahat ng mga live ko naka-silent. Yung katulog na ako. Kaya ngayon, dahil nandun sila naglalaro sa PlayStation, at saka yung alaga akong maliit nandun na sa nanay niya, medyo nagka-tsempo ako. Kaya ganun.
Naku, may kliyente na. Opo, opo. Ingat po, Mr. and Mrs. B. Thank you, Mama. Ingat ka dyan. Thank you so much. Wala connection yung ano. Ay, Sir and Mrs. B. May kliyente daw siya, B. Balik lang siya mamaya. Tingnan nyo, yan o, nag-iingay pati doon sa baba. Diyos po. Pati doon sa baba, nag-iingay. Yung magbagsak sila ng gate. Pag yung ulo ko pa doon pa sa may ano ng gate, minsan nagugulat ako. Sarap batuhin. Sarap pagpabatuhin, nag-iingay nila. Ayun, hello everyone. Mia, tsaka B, baka pwede nyong toslokin yung ano ko, yung kamay kong naka-approve. Patuslok ng ano, ng kamay kong naka-approve, yung nakaganyan. Salamat. Hindi ko naman mabanggit kung ano. Kasi minsan nag-iingat na din. So, nasalita dito, nako, bigla, magugulat na lang tayo. Ay, okay, salamat lang magugulat. Hindi ko kasi mabanggit-banggit yung words kasi baka mamaya bigla mawala ba. Bigla. Ay, 10 na pa ngayon. Ang bilis naman ng araw. Ay, 10 na pala. Naku, ilang ano na lang. Ilang araw na lang Pasko na talaga. 2 weeks. Salamat, Mi. Hindi ko siya makita dito. Siguro sa ano. Yung nakalagay lang isa. Siguro sa ano siya, sa net. Pero makita ko yan mamaya. Kaya tuloy nakasabi ako. Alam ko na. Ayun, nakita ko na dalawa na. Sa net yan. Be, anong ganap, Be? Hindi ka na busy, ano? Nag-ano ka? Be, naaliw-aliw ang sarili sa ano? Yun nga, sa TikTok. Tikitik-tik. Sa tikit-tik-tik, yun. Ni-enjoy ang sarili doon. Wala akong music dito, Be, kamusta na pala sila nanay doon, Be? Nandyan ba sila sa Pampanga or sa Kabuyaw? Hi, hello, Bernano na lang. Hi, Migo, kamusta? Salamat sa imo nga patamsak. Big love shout out kay Bernano na lang. Ayun, Bernano na lang. Kamusta ang life? Salamat sa iyong pagpunta. Ayun, medyo na busy lang. Sobra. Be, nasaan na yung kasama mo dyan? Ay, Be, nandun yan sa Lola. Sa Lola, Be. Ngayong Friday, hindi kami nakapunta kasi gawa nang nandito yung amo kong lalaki. So, hindi kami nakapunta. Oras nilang magmamedya. Ayun, nagbaba ng bahay si Bernano na lang. Be,
Life with Mia, ayun, nagbaba siya ng bahay, gusto niya ng friend, maka-friend. Ang galing ng bahay niya ni Bernardo na lang eh, natatawa ako dyan eh, tawa ako sa mga jokes. Nandun yun sa lola namin be, yung kasama, yung bago. Ako dito sa anak ako, mabait lang, mabait siya. Ayan. Okay lang naman sila mga man, nakabili na kami ng bahay sa Kabuyaw din. Ay wow. Na-miss ko talaga si nanay. Naalala ko talaga noon. Sila nanay. Si Ate Jenny, nagkaanak na ba? Nagkaanak na ba sila ng asawa niya? Bernardo na lang, ikaw nang mag-una, mukhang busy sila. Unahan mo sila tapos yan, balik-balik kayo. Balik-balik kayo. Agi lang ko, tulog na ko. Ay, okay lang diin ka wow. Pilipinas ka, gabi na. Diin ka kay aga naman sa Pilipinas, Bernardo na lang. Sa Kabuyaw. Maarado pa ka? Raduha lang da kay sundon ta ka kasuyod. Grabe gini si Bernardo na lang ba mag-arado gid ba? Bernardo na lang balikan kita sa Bay Bakas. Ayun, si Life with me, Bernardo na lang. Ayun. Ayun. May 2 kids na sila ng asawa na doon ko sila pinatira sa nabili ko na bahay sa Kabuyaw. Bahay na lang sila nila mama. Ay wow. Congrats be. Ayun, so hindi ko na pala kailangan pupunta ng Pampanga para next time pag nagdalaw ako sa inyo ulit. Sana kasi sa Kabuyaw na lang din. Sila Ate Lina nasa Kabuyaw na din sila nakatira, wala na doon sa Mabuhay. Wala na sila doon sa Mamatid. Nandoon na rin sila sa Kabuyaw nakabili ng bahay. Ang mga naiwan na lang doon yung mga kapitbahay natin dati na alam mo na. Alam mo na. Yun, Life with Mia. Bernardo na lang balikan ka daw niya. Sabay lahat. Grabe, masaya. Ayun, Life with Mia, heart naman. Sa Bernardo na lang. May maarado pa daw tana abi siya. Parihag ka mo na Ilonggo. Be, Ilonggo din kasi itong be. Itong si It's in German, Kapampangan po yan siya. Malaya medyo parang hindi niya maintindihan masyado yung usap natin. Isang Ilongga be, tsaka isang Ilonggo. Ayun. It's in Germany, is Kapampangan, may ang akong amiga. Ang amiga ko. Ayun. Si Berong, nag-asawa na ba si Berong be? Di ba yung bunso niya si sino? Ayun, nakalimutan ko na yung bunso niya bilang. Naiwan yung mga kapitbahay doon, buti nga sa kanila doon, maiwan sila doon be. Ay nako. Kapag sure be taga Kabuyaw mga kamag-anak ng mama ko. Oh, ayan be, si Mr. and Mrs. B taga Kabuyaw do yung mga kamag-anak niya ng mama niya. Ay, may asawa na din siya. Wow, 3 kids na agad. Bilis Si Gladys nandyan sa Germany, di ba? Si Mr. and Mrs. B daw, sabi. Mga taga Kabuyaw daw yung mga kamag-anak niya. Mr. and Mrs. B, saan sila sa Kabuyaw? Matagal din ako sa Kabuyaw.
dun. Itlog pang natira isa. Hindi mo alam. Okay lang. Hindi ko alam eh. Pero basta ano din naman kasi yung sa kabuyaw eh. Ayan. Sa kabuyaw sila. Marami din kaming naging friends doon eh. May mga di ba be, yung mga aklanon, mga tapag dito. Mga aklanon. Hindi daw niya, hindi daw alam ni Mr. and Mrs. B saan sila be. Basta alam ko sa may basketball court malapit sa lake. Lake? O di baka doon yan sa may ano be? Di ba ang lake doon sa may Laguna isa? Ay sa may ano? Ano saan ba yung ano ng lake? Di ba sa doon sa ano ba yung pinupuntahan natin be? Yung nakarating tayo doon, nagbabike tayo. Yung sa may limutan ko. Yung sa may dulo-dulo be, yung may mga ilog doon, may mga ano doon. Minsan lang ako nakapunta doon. Be, yung sa dulo nga. Nandiyan na sa ano ko, bibig ko, pero hindi ko siya mabanggit. Sa may gulod. Sama yun sa gulod. Gulod ba yun, be? Yung pinupuntahan natin na may mga malapit na sa lake nila doon. Gulod. Hindi ko na ma-remember kasi masyadong lugar doon. Yung tanging ma-remember ko lang is yung iba yun yung gulod. Gulod yun, be. Iba yun. Iba yun. Saan may mailig sa ano? Kabuyaw. Hindi naalala mo yun si tita. Tita, ano, yung sa may school, sa harap, yung bahay nila sa may harap. Ay, yung bahay nila sa may harap ng school, sa may harap ng, ano ba yung school ng mga anak ni Ate Lina. Namatay na yun siya, be. Yun malamig sa kabuyaw. Yun lang. Be, yung si tita, yung palagi nating kinukuhaan ng mga items noon. Yung nagpapakain sa atin minsan. Nalala mo yun? Si Tita Let. Yung si Tita Let, yung sa harap ng, yung bahay niya, harap ng school ng, ano ba yung school doon? Yung private. Sige, tanong niyo po Mr. and Mrs. B. Malay mo, magkapit bahay pala kayo doon ni Is in Germany. Ayan. Si Tita Let, yun. Oo, kilala mo yun. Ayun, namatay na yun siya, be. Namatay na siya. May sakit siya, kawawa naman. Nagkasakit sa puso. Wala na rin yung tindahan niya doon kasi lumipat sila ng Santa Rosa. Santa Rosa. Yung nakatira doon yung si Bimbim, yung adopted niya. Ryan. Si Ryan, oo, yung ano, yung kapatid niyang bakla, si Randy. Si Andy. Oo, nagla pa yun si Ryan. Ang pag naginipan ko ayun ang karaang gabi. Charot. Uubi na pag naginipan ko talaga yung kasi nag-uusap tayo, di ba, doon sa JC ng about sa crush natin. Charot. Tanda na yun, no. Nalalakas. Ang kapal ng mukha, ano, no? Pilingon. Nasaan na kaya yung ngayon, no? Wala na akong mga ano doon. Wala na akong mga tawag dito. Yung parang balita sa kanila. Si Ryan. Si ano, yung na-remember mo yung si Dax, yung
yung seduction doon. Inad niya ako nun eh. Pero may asawa man yun, hindi ko na ano, hindi ko na sila masyado ano, na-miss. Ang na-miss ko yung pag-akyat natin doon sa bubong. Madaling araw na nandun pa rin tayo. Diyos ko, nagtatawanan. Tapos pagalitan na tayo ni nanay doon. Ito ginagawa natin doon sa taas. Yun. Alam mo, dami mo naalala. Promise. Mabuhay pa kaya yun sila, P? Mabuhay pa ba yun? Ang dami nating ano doon. Yung may mga ibang taga doon ako nga. Si Ate Beng yun. Si Ate Beng na nag-friend ko yun sa FB. Yung anak ni ano, ni Ate Yuli. Remember mo? Buhay pa. Friends kayo? Friends kayo, be? Friends kayo ng mga yun? Sa FB? Live with me on the way na sa'yo. Ay, yan. From It's in Germany. Live with me on the way na daw si It's in Germany sa'yo, be. Ga. Ito si Live with Mia. Kakababa na din ng primer niya kanina. Doon sa atin. Ikaw wala kasi sa yun nga sabi ko kay admin baka busy ka talaga eh. Kaya huwag na lang muna. Sabi ko mag-PM ka na lang pag free ka na o yun. Okay, be. Okay, be. No, may time ulit. Ay, yun. Oo, pag wala ka ng ano, basta free ka na. Sila, admin nila, hindi naman sila yung ano, yung pilit sa, basta ang importante doon is, na-try namin, or na-try mo na, nag-ano, sa ano, tawag dito, sa amin, doon sa ano niya, sa YGF. Ayun, tapos na-try mo. Wow, sana all may mga harang. Ay, nadikitan ka na niya, be, kasi ano, be, nakalapag kasi lahat doon ng member, pinadikitan sa kanya. Okay, live with me, Di ako noon makaiwan ng bakas. Mag-like ka lang lagi, dagdag din yan. Mag-like. Newbie. Oo, be. Yun nga eh. Bawiin ko talaga yung ginawa sa akin ni Lolo. Wala eh, nasira yung cellphone ko dati. Hirap talaga nitong mahirap kahit hindi mo agad mabili. Pero okay lang. Never surrender. Oo. Ayun, newbie, live with Mia. Ayan guys, thank you talaga sa pagpunta nyo sa akin. Dati alam nyo, pag nada-live ako, wala tao. Kawawa naman ako, walang tao. Walang nagkagusto sa akin. Charot. Ayan. Kasi merong merong yung iba busy. Alam si Mr. and Mrs. B talaga palagi simula nung pumasok ako sa YGF. Pag pag naka-live ako, agad-agad dyan na talaga yun siya. Siya lang talaga yun. Kasi minsan mga busy talaga yung mga members natin.
Tapos hindi magkapareho yung oras yun. Kaya medyo okay lang din. Kaya minsan nagkakataon na nandyan din sila lahat. Yung LS pa pwede replay for W. Parang pwede yata, B. Kaso ang haba-haba naman, if ever. Diba? Yung LS. Parang, hindi ko lang, yun ba, be? Ikaw, be, kasi alam mo yun, It's in Germany. Yung LS ba, kapag na-replay, pwede ba daw makadagdag ba yun ng ano? Life with Mia, done na, thank you, sis. Be, It's in Germany, nagtanong kasi ako, hindi rin ako sure. Yung LS daw ba is pwede replay, kung replay mo, for WH pa rin daw ba? Makadagdag ba siya? Ibang akando kasi yung nadikit sa una. Tanggap niya. Oo daw, be. Oo daw, gang. Yung LS daw. Kahit replay, pwede pala siya. Ayan. Malaking tulong sa view ang live. Oo nga, be. Wow, basta marami lang mag-live sa'yo kahit 5. Yun, no. It's in Germany. Thank you from Life of Maya. Be, alam mo, ang kit-kit ng anak ni ano. Itong Life with Mia, nag-premiere sa kanila. Ang kit-kit ng baby. Siya yung siya yung nag-video. Need ba tapusin? Kapag naman 2 hours or 3 hours, depende siguro. Hindi ko lang alam. Kailangan ba tapusin yan, be? Siguro kung halimbawa Live with Mia, halimbawa kapag gusto mo i-play yung mga video, siguro parang mas okay na rin na dun ka nakapokus sa live niya. Para kahit ang haba ng oras, isang video yung napanood mo. Dikit lang kayo sa akin mga friends, balikan ko kayo agad. Ayun, from EDC Germany. Doon sa GC lahat mang dikitan mo para mabalikan ka nila agad. Ang dami-dami doon. Kasi hindi sila familiar sa'yo. One time ka lang nagsali eh. Ang dami doon. Ako nga, nagpunta ako doon sa ano mo. Nagsasaging naging isda ako doon eh. Kasi parang matagdagan pa yung ano ko. Yung mga isda ko. Ano na rin dito eh. Nadikitan ko na lahat yung mga watch sa akin, be. Ayun, be. Ayun nga, sabi ni admin, busy ka pa. Sabi ko, oo nga, yan na lang muna, busy ka pa naman. Ayun. Yung iba hindi dumikit sa akin, pero okay lang. Asin? Hindi ko alam yun, be. Ay, baka yung, siguro, be, pag premiere mo dati kasi yung iba wala. Yung iba wala, hindi kanila nakita doon. Kasi wala sila. Hayaan mo na, didikitan kanila. Hindi kasi pwede sa GC na hindi mo didikitan yung ano mo doon. Mga member mo. Kasi kailangan sa notification yun eh. Kaya lahat pinadidikitan talaga. Really? Sige lang, pag bumalik ka, anongin naman yun. Sabihin mo kay Ma'am Ella.
Kasi gano'n naman talaga yun eh, na yung iba. Kasi one time ka lang nag-ano be, tapos yung iba wala. Hayaan mo na. Ano, hindi naman natin yan. Tsaka pag nag-premiere sila, pag halimbawa naka-ano sila sa'yo, pag halimbawa nakita mo yung ano nila at nakakumin ka sa kanila, yung sabihin. Alam naman nila yun. May iba lang kasi nung nakaraan na wala din. Yan nga si Mr. and Mrs. B eh, sobrang is Ed's in Germany is kusin ko kay Galay. Ayun. Pauga, may frame ka na ba next month? Last week naka-frame siya, nakasali siya sa atin. Pero wala ka pa. Naka-premiere siya. Tapos dumaan yung ano na sobrang busy niya. Parang si Mr. and Mrs. B, sobrang busy niya. Dati, ano din naman siya. Sobrang busy niya kasi. Thursday, nung Thursday. Yung, ano niya, yung about sa bahay, sa ano ni Papay ba yun? Papay and Olive. Yung premiere mo. Oo nga, last Thursday siya. Tapos ngayon, na-busy. Na-busy na siya, hindi nga siya nakatapos, hindi nga siya naka-SS sa, hindi nga siya nakaresibo sa ano, sa nung Monday. Kasi busy na siya. Tinapos niya lang yung Thursday. Luto ka na ga, nakakaon ka na. Quick check ko lang ga, balik ako, ayoko din kasi yung dinikitan ko. Yan. So ibabalik ako, silip kita ex. Live with me, okay lang ga. Hindi, may iba talaga doon sa atin minsan hindi pa nila tapos kasi bago lang siya. Pero kung bumalik siya nung primer ulit, nadidikitan siya lahat kasi meron yung iba 'di ba nagloko yung net nila. Kahit ako nung Monday nagloko din. Pero kasi kami dating dikit na din kami before pa siya pumasok. Make sure ko lang ba. Oo lang ga Mia. Thank you daw, thanks daw. Live with me, Hindi talaga yun kasi pwede doon, be. Kasi siguro kung bumalik ka ngayong Thursday for premiere, lahat yun nagdikit na sa'yo. Kasi hindi pwede talaga yun na hindi ka nila didikitan ng ng lahat. Lahat ng nandoon, kailangan ka madikitan. For the notification. Alam mo, be, kasi yan dyan dito sa GC na yan. Ang daming nagrereklamo nga mga members natin, meron silang ibang mga nakita kasi doon sa analytics nila, yung ibang group na sinalihan nila, binabasihan nila doon sa analytics nila sa premier nila sa group natin. Yung una nila na sinalihan, halimbawa 1 week, makikita nila doon na konti lang talaga yung ano nila. Ang daming views pero konti lang ang pumasok. Pero dyan sa atin, dyan sa kayo Tapos kanina nandun sa GCA pinagpapasa. Yung yung analytic na yon dito sa YGF ang taas. Kasi lahat legit. Lahat lahat tawag dito. Nga sabi nila nila lahat
tawag nga nito, yung organic. Organic daw lahat. Oo, kanina pinasa nila. Meron doon, meron doon kasama natin. Umalis siya. Inalisan niya yung Oo, maraming ganun sa ibang sa ibang group B. Kaya ako, kahit noon, ang daming nag-i-invite sa akin, ayaw ko talaga. Hindi ko alam kung bakit. Tapos nung dito kila Ella, pumayag ako. Oo, pero nung hindi nga na-save kasi kita mo yung umalis doon yung kasama natin sa dati niyang sa isang group. Kasi doon niya napansin na yung na-district niya nung premiere niya, hindi umakyat. Ano lang. Ang daming views pero hindi nakapasok. So it means hindi legit. Tapos yung dyan ngayon, kay Ma'am Ella, yun, doon nila binasihan. Sobrang taas. Isipin mo 20 sa kabila. Tapos nung dito, tiningnan niya, naka 80. O, diba? Yung Jacoby digit siya. Oh, sure, be, maganda kasi yung mga organic, be. Kasi, alam mo na. O, diba, akala ko ba anuhin mo ako doon? Organic, marami kayo. I-try ko lang din. Tig 1 hours. Sinalihan ko. 1 hour. Yung sinalihan. May premiere din doon. Ita-try ko din yung sabi mo sa akin. Tapos meron nga iba nung din, pagbalik ko na, naloko talaga ako ng ibang group na inainis talaga ako kasi ilang, siguro mga 1 buwan ako bago ako nakapasok dito sa YGF na to, bago ko sila natagpuan. Okay, wala pa siyang na-PMB. It's in Germany, sis. Di ako nakadikit sa'yo. Don't know why, basta ginawa ko na yun nung makita ko ang list of Thursday prayer. Baka nga kasi nagloko nga nung nakaraan si Lolo. Nagloko siya. Okay lang ngayon magdikitan na kayo. Ngayon magdikit na kayo. At least, di ba? Nagkaintindihan. Ayun. I got it. Hello, tipid-tipirin. Dinikitan niyo ako. Tipid-tipirin. Hi sis, Gina. Ayun, it's in Germany. Live with me. Baka nagloko sis, dikitan mo na ako. Oo. Noon nga, nagloko nga si Lolo nung nakaraang linggo pa. May love shout out, tipid-tipirin. Hi sis, Gina. Ayan, dinikitan, tipid-tipirin on the way sa'yo. Ayan. It's in Germany. Ayan, si tipid-tipirin. Alam mo naman, kasama na natin yan. Kasama natin yan. Yan yung pinakamami na pinakamami. Pinakamami na mabait doon sa atin. Tipid-tipirin. Ayun, nagdikit na kayo. Ayun. It's in Germany. Hello sis, gising ka na? Good morning Pinas naman dyan. Nagtanday-tanday ka na dyan? Kung sanang ilipat na yung ko para maka ako kasi sakit ng balikat ko. Nagtapon ako ng basura kanina, bigla siyang tumunog.
Kung now ka lang lumikit sa akin sis, mamaya konti sis balikan kita. Naula ko full video mo. Full video mo bago ako dikitan para dikit na kita. Okay, from Langga Mia. Si sis names tinuruan ko ng mano-mano ayun. Makahigit 100 na. Oo nga sis. No, sinabihan ko nga siya no, ganun yung gagawin niya muna. Sabi ko pero wag kang magbanggit ng mga words na alam mong bawal. Salamat sa iyo, Nay-Nay. Manay-Nay-Nay. Sis, tipid-tipid pa rin. Salamat sa iyo ha. Sa pagtulong kay Nims. Tipid-tipid rin haba ng harang mo. Uy, oo nga, bi. Ang kaingit niya sila mga harang, mga harang, gusto ko na rin na-experience yung may haharang-harang sa aking mga video. Ay, gusto ko na rin yung pag-open, nakaharang na agad sila. Mag-iiwan na din ako ng bakas, live with Mia. Live with Mia, ano yung harang? Yung ads, be. Nangga, yung ads. Harang ni ano yun. Diyan ka magkakapera. Pag-iwan din ako ng bakas with live. From live with Mia. Pinasok yan, lamigang. Iwan ko lang akong pinasok talaga. Taglamig. Nag-ano lang ako, ayan, pag inakyat ko. Alam mo, bait talaga ng amo ko. Babae kanina, hinilot niya ako. Parang magkapatid lang din kasi kami. Hinilot niya ako. Sabi niya, hilutin kita kasi ganun din ginagawa mo sa akin. Hinihilot niya ako kanina, bi. Ay, Nay. Pinasok na lang. May pikasin nga ako dito ganun ko pa may pikasin. Manay MLS from live with Mia. Live with Mia, tanong ko lang anong harang. Ads yan sis. Huwag mo na tapusin sisi ang harang. Oy. Live with Mia, salamat sis dinikit na ako sa'yo sa dalawa ko account complete yun. Wow, salamat. It's in Germany. Live with Mia, hindi ko alam yun. Yun pala, oo, yun siya be. Dati nga hindi ko rin alam yung harang-harang. Ano may paharang-harang na yan, yung ganun sabi ko. Yung sa wakas, naging alien na rin, marunong na rin ako ng mga salitang ganyan. Ganun pala yung harang-harang. It's in Germany, tipid-tipid rin. Okay lang maganda, hindi dapat i-cancel ang harang. Oh, di ba? Bait ni It's in Germany. Gang Mia ads na siya. Ads na siya, pandibid rin. Ang bait ng amo mo, be. Oo, be. Sobra. Pinimplahan pa ako ng tea. Pinigyan ako ng gamot. Nilutuan ako ng itlog. Sabi ko, wag na. Pero nilutuan pa rin ako, ayun. Sabi mo naman ako ng gamot. Ayun. Si Sis Ids ba nakapasok sa wajib? Oo, nakapasok siya yung yung Ids in Germany. Kaso this Thursday Sis Gina hindi siya naka-premiere kasi nga sobrang busy niya, tapos hindi nga siya naka-resibo nung Monday. Pero tinapos siya nung Thursday. One time lang siya. Kasi sobrang busy niya. Thanks Eds. Tipid-tipid rin dan na sa'yo nakapag-iwan ako ng bakas. Ayun, it's from Germany. Salamat langga. Salamat be. Ayun mga palangga. Salamat dito sa inyong pagpunta sa aking walang kwentang LL. Charot. Ayun. Napaaga ako ngayon sis kasi medyo walang mga dito. May ingay. Sige der, mamaya kita balik. Ayun, pag ginanon ko, alam mo, hinilot niya ako kanina. Ginanon niya ako, tapos sabi ko, hayaan mo na muna, baka bukas mawala din ito. Nagyan ko lang ipikasin, may ipikasin talaga akong baon dito. Nung bumalik ako, naku, 4 na buti yung dala ko. Pag uwi yung dala, pabango. Pagbalik dito yung dala, panghaplas. Diba? Oo, be.
Dati palagi ako pero naka-silent lang siya. Kasi yung patulog na ako. Kasi minsan, nandun nga kami sa bahay ni Lola Be. Hindi ako makaitis doon masyado kasi alam mo na yung mga ano, napasok ng lamig yan, nilutin mo. Pero pag di ka nagbabasa ng tubig, useless din kasi sis, kasi maghugas ka ng plato, di ba? Pero sige na lang, that's like antos. Sige lang, bukas sabi niya bilhan niya naman ako ng pinideliver kasi ngayon gabi na dito, wala kaming driver dito. Sabi ko okay lang, pero nakainom na din ako, may gamot siya kanina, yung parang paracetamol sa atin ganun. Alam mo naman dito baby, isa lang ang gamot, Panadol. Wala na sa lumpas wala sa lumpas. Bukas kami sabihin mo sa mga friends mo na PM lang sa akin yung mga gusto sumali. Oo, sige be, no problem. Yan sila, oh, ang dami na yan nila yun, oh. Ako nga isa lang talaga yung ano ko isa lang talaga siya, YGEF lang talaga. Patry nga sa iba, Manay, maganda ba? Si Manay, ilan sa'yo, Manay? Natakot kasi ako baka mamaya hindi rin naman ano yung iba, Manay. Oo, meron daw siya, Manay, tipid-tipirin sis, meron. Pero hindi rin siya ng ano doon, kay busy siya. Parang tulad din daw sa atin, digit, makita mo sa analytic na pumapasok. Tulad nga nung iba, diba, be? Sabi ko sa'yo, sis, ang laki ng tulong nun sa akin, kaya namuni ako. Oo nga, ang bilis mo namuni noon diba? Nagsabi ka ako sa'yo na, sabi ko, ayan, may harang ka na agad, wala pa pang 1 taon noon na ayos din pala din. Pero hindi ko pa na-try. Ay, naku. Ako pag sana ako mamuni na bukas. Charot. Mag-upload ako ng video na nakapag 2 million views. Tapos, ayun muna yung kinabukasan. Charot. Ay, naku. Kung hindi siya kinain ni Lolo malamang malaki-laki na din. Okay lang. Tsaga-tsaga na lang ako. On the way to 4,000 na rin ako. Charot. 4,000. 400 pala. 400 pala. Kaluka. Ang layo pa ng lalakbayin ko nito. Oo nga. Sige lang, Bea. Ganun talaga, effort lang. Kaya kinakailangan talaga. Pag kasi ng basura, pag ganyan ko pataas, nag-ingay siya, tumunog. Tapos ang sobrang sakit na. Pag akyat ko, sabi ng amo, ano nangyari sa'yo? Ang sakit ng kamay ko na na taas ko doon sa may basura. Pagtatapunan ba? Kung pag ko ng balde, na may, yung basurahan. Hindi naman siya malaki yung basura namin. Yung balde na maliit lang. Ganun. Kaya lang pakyat. Pakyat siya. I wish. Oo nga, Sis Gina, sana nga. Pero wala, running 400.
Ano yung 400? Sige lang. Ayun, hi sis Tipi-Tipi rin. Ayun si Mr. and Mrs. B. Mega love shoutout sa inyong lahat. Mr. and Mrs. B, Tipi-Tipi rin. It's in Germany, Langga, Mia. At sa mga dumaan, ayun. Pasilip-silip lang. Okay lang po. Nagkita na ba kayo ng kapatid mo? Oo sis, nagkita na kami dito nung last year. Nung parating ang... Ay, hindi last year. Ano na? Kasi before pa yata magkalat ang virus B. Tapos nung dumating na yung mga virus dito, hindi na kami pwede magkita kasi nag-iingat sila bawat isa. Kasi yun nga, mahirap na. Kasi di ba grabe yung ano dito, epekto sa Saudi dati. Pero ngayon, sana maging okay na. Pero pauwi siya. Tapos Ramadan B. Nagkikita kami palagi B. Pag halimbawa mayroon siyang ipapadala sa akin. Kasi nakaraang November umuwi ako. Pupunta siya dito sa bahay B. Pinapapunta din siya ng amo niya. Malapit lang kasi kami dalawa. Isang ano lang kami, isang municipality. So parang nasa kabila lang silang barangay. Ganun. Ayun. Nakita kami dito B. Tapos ayun, araw-araw naman kami nag-uusap sa magkakilala kasi yung mga amo namin. Isang eskwelahan lang sila. Yun na tinuturuan. Teacher din yung amo niya. Teacher din sa akin. Mababait yung mga amo namin din. Kasi pinayagan kami magkita. Ayun. Pero ngayong siguro iwan ko na. Sige, Sis Gina, Tipi-Tipi rin. Thank you so much. Sige, Labawel. Maglaba ka na dyan kasi kawawa naman yung si Daddy na masampay na naman yung mamaya. Istorbuhin mo na naman ha. Ayan. Thank you sis. Ingat kayo dyan. Tika, hindi ko nga pala natanong. Sis, saan ka dyan? Sa Maynila ka ba sis? Tipi-Tipi rin. Saan ka ba dyan? Saan ba kayo? Malay mo, di ba? Malay mo lang kasi layas ako eh. Siyempre yung Maynila kasi parang inaano ko na yan dati. Kaya malay mo, someday. Naka 1 hour na din ako. Salamat, Manay Tipi-Tipi rin, Sis Gina. Thank you for coming. Ayan, narinig mo yung ingay ng aking alaga. Diyos ko. Nagsigaw. Kumakanta. Dito ano na. 12. Ayan, 12. 12:11.
Mag-mute lang ako, magpunta ako ng CR, wait lang. Mag-mute lang ako ha, mag-CR lang ako, wait. Mag-mute ako kasi baka bigla may magsigawan na naman dito. Dali lang ba? Sandali lang.
bihis. Lamig na, malamig. Sobrang lamig. Mga may iwan ko. Langga. Ogang. Sige, halong. Halong. With me, bye. Thank you. Halong gangga ha. Mr. and Mrs. B, Mr. and Mrs. B, dinikitan kita mamaya sabay iwan ng bakas. Ayun. O sige, langga Mia. Thank you. It's in Germany. Oras dito be. 12:20 EM. Madaling araw. Mr. and Mrs. B. Sis ha, thanks. From Mr. and Mrs. B. Live with Mia. 12 EM be. Maya siguro maya na din. Siguro kung hindi pa kayo busy, yun. Half an hour. Ayun, from Mr. and Mrs. B. Sis ha, thanks. Thank you po. Kaya na sa'yo. Ayun, nagbaba ng bahay si Mr. and Mrs. B. Live with Mia, ha? Ayun. Alis daw si Live with Mia. Magsundo ng anak niya, Mr. and Mrs. B. Ayun. Ayun, nagbaba po siya. Nagbaba po ang ating magandang Mr. and Mrs. B na babae. Na magpartner. Na-miss ko nga sila. Doon sa GC. Ingat tayo with Mia. Ingat gang ha. Salamat God. God bless. Thanks much. Welcome po always Mr. and Mrs. B. Thank you so much sa inyo sa pagsuporta niyo sa akin guys. Ngayong araw, like with Mia. Mamaya sis, may harang makamalit ako, wawa ang Mia. Like with Mia. Okay. Ingat sis. Sakit ng ano ko talaga. Ang sakit talaga siya itaas. Oh my God. Hirap ng ganito, no? Tapos may trabaho ka. Yun, pwedeng hindi ka magtrabaho. Kahit naman sabihan kang magpahinga ka, makakahiya naman din. Kasi sinusuhudan ka. Alam, parang ngayong last week, ngayong buwan na to, parang nagkasunod yung injury ko sa mga kamay. Nung una, tingnan nyo dun sa vlog ko sa Monday, makikita nyo may sa premiere ko sa Monday, may cover na tape yung ko dito, yung isang daliri ko. Ngayon okay na siya. Kasi may may parang nasugatan siya tapos napasukan ng tubig. Namaga, nilagyan ko ng luya. Yung dinikdik na luya na mainit. Kinabukasan na yung naging okay siya. Tapos, yung una, yung isang daliri ko is may nabasag na pinto ng cabinet. Matalas masyado. Pumasok yung daliri ko doon kasi pagbukas ko, ayun, nahiwa. Diyos ko.
Pagka nung paano na siya, yung okay na siya, sumunod nga yung sabi kong ganitong namaga. Ngayon okay na naman 'to, ito na naman nandito ko yung pagtapon ko nga ng basura, sabi ko parang pagtaas mo ng basura ganun, kasi medyo mataas yung tapunan ng basura, kailangan mo ipasok sa loob yung basura. Bigla siyang tumunog kanina. Grabe yung sakit. Pero wala, no choice, kailangan talagang ano. Pero buti may ipikasin po akong dala dito nung pagbalik ko. Yun, inaano ko, minasage ko siya kanina, tapos sinilot din ako ng amo kong babae. Hinilot niya din yung dito ko. Pinatigil ko nga, nahihiya ako eh. Nahihiya ako sa kanya. Hindi, sabi niya sa akin, wala pa yan, sabi niya sa akin, okay lang yan, wala pa nga yung ginagawa mo sa akin eh. Sabi ganun, konti lang yung ginagawa ko sa'yo. Sobra-sobra pa yung ginagawa mo sa akin. Sabi niya. Hindi ko alam kung ba't ganyan yung amo ko. Kaya kahit medyo nakakapagod din minsan, sarap din siyang balikan kasi parang hindi na ano, parang ewan ko pa, parang normal na lang yung tingin ko sa kanya. Parang hindi siya ibang lahi. Diba dati pag na-umpisa parang takot na takot tayo, ganyan. Yun, open ako pag magsalita ako diretso sa kanya. Wala nang ano, wala na yung may anuhin ka, may isipin ka na, ay baka magalit siya akin ito, sabihin mo. Hindi. Parang wala na lang. Kaya kanina hinilot niya ako, kaya ngayon ito na naman yung, ewan ko ba, sana pagkatapos nito wala na. Diyos ko, hirap na hirap. Kakapagod yung sakit. Ayun, tumunog siya, pero yung dito sa baba lang, normal naman talaga tumutunog yun. Pero yung dito, parang pumitik talaga siya nung tinapon mo niya. Kak! Sabay gano'n. Tapos nung binaba ko na unti-unti, ouch! Sakit. Grabe. Naninindihan. No choice. Hindi ko rin maitaas ang right arm ko. Sure po, ngayon, aking ganun din hindi ko siya maitaas. Hindi ko alam kung bakit. Bigla na siya tumunog kanina nung tinapon ko yung basura. Ayun, nahawakan ko nga dito Sobrang sakit talaga, parang maiihi talaga ako sa sakit. Yung pag ganun ako, sobra parang. Tapos parang nafe-feel ko na parang ano dito affected. Tapos parang nahihilo na nasusuka. Hindi ko maintindihan ang sakit. Lamig hindi ko alam kung lamig ba o ano. Totoo po. Sa Mrs. B, pareho pala tayo. Ayun dito ko. Ba't kaya? Bigla lang talaga siyang tumunog. Pareho pala tayo. Right din to Hindi ko maintindihan. Pipisingin ko hindi ko maintindihan kung saan nanggagaling yung sakit. Basta pag inanon ko siya dito, pag binisil ko wala naman, pero pag ganyan ko, sobra yan. Pinipilit ko talaga, ouch. Parang sa sobrang sakit. Di ko kailangan
Ganun, be. Mainit na kami yung tubig namin, be. Lagyan ka ng asin. Sige, try ko bukas. Try ko bukas, be. Siguro ako dito, oh. Parang, ayun nga, diba? Minsan nalulungkot. Kakalungkot yung sabihin natin. Pag may naramdaman tayong ganito, pag nasa Pilipinas tayo, ayun. Maraming naghihilot. Maraming ang gagawin. Ngayon, dahil nandito, wala tayong magagawa. Hello, Langga Neri, wonderful vlogs. Mega love shout out, Langga. Ito, it's in Germany, si Neri's wonderful vlog. Kasama din natin to. Ayun, napakaganda din ang mga vlog nito about OFW. Canada din to, sis. B, sa Canada din siya. Si Neri's wonderful vlog. Sis Neri, it's in Germany siguro. Pamilyar ba siya sa'yo? Hindi siya naka-premier this Thursday. Kasama nyo kasi busy siya, busy ang life niya, busy ang life. Give shout out. There's wonderful vlog. Thank you lang the host. You're welcome po and thank you naman sa imo pag-agi sa akon nga live. Salamat ga. Ayun, Emily. So, everyone back to work eh. Okay po. Mr. and Mrs. B, thank you, thank you, thank you, thank you. Ingat ka po. Neris wonderful. Ayun, it's my day. Hi, Neris wonderful vlog. Nasa Jollibee. Oh, wow, Jollibee. Siguro primer na naman yan. Primer na naman yan si Jollibee. Pakis kay Jollibee. Sis Neri, pakis kay Jollibee. Na-miss ko na. Dito lang, may thank you so much, Mr. and Mrs. B. Thank you, sobras. Thank you talaga sa support mo. Kahit na busy ka, pero minsan nagagawa mo talaga, nandyan ka talaga pag nagla-live ako. Thank you sa'yo. Sis Neri, pakis kay Jollibee. Matagal na akong hindi nakakain ng Jollibee ng taon na. Wala dito sa Saudi Jollibee. McDonald's lang. Pero sa hindi meron. Pero nasa city. Siguro sa Riyadh. Kasi kami bundok lang namin eh. Hindi naman bundok. Parang lang siya. Malayo talaga siya sa maraming normal lang siya ng lugar. Okay, Hermes. Oh. Mega love shout out. It's in Germany. Ayun. From Mary's Ayun, nagkukwento ako, sis. Kasi masakit yung ko dito. Pagtapon ko ng basura. Host, kung pwede lang, pa rin dyan. Oo nga, no. Namiss ko na si Jollibee. Pati mga anak din, nakakapunta ng Jollibee dahil sa pandemic na po eh. Thank you, Ners. Wonderful vlog. Hello, to my Julian. Mega love shout out, Mr. and Mrs. B. Ayan, from Mary's wonderful vlog. Mary's wonderful vlog. Nakadikit na pala ako sa iyo. From It's in Germany. Wow, thank you. Sis Mary, wala ka ng work ngayon. Nag-Jollibee ka na. Ikaw, be, anong oras dyan sa Germany, be? Anong oras sa Germany na? Madaling araw din ba?
Yes, it's in Germany. Thanks. Ayun, from Nearest Wonderful Vlog. Thank you, mga sis. Ay, ayun. Magkasunod lang pala. Ay, advance ako ng 10, 11, 12. 4 hours ba eh. Advance ako dito. Kasi, hindi pala, 12 pa lang yun. 12:30 pala dito. Advance pala ako ng 2 hours. O 2 hours. Post, wala nang work kasi Jollibee mo talaga si Happy. Kasama mo na ba si Happy ngayon sa Jollibee? Ang cute ng aso mo. Ang cute ni Happy. Sis Neri. Okay. 4:37 dito lang habang Canada. Wow. Grabe na. Magkaiba yung mga oras natin. Pero, yun nga. This time, super thanks talaga ako kasi nagja-jackpot ako sa mga oras nila. Yun. Kasi ngayon nga lang dito walang masyadong maingay. Yun. Wow. Canada. 4:37 p.m. Sis Neri and Wonderful Vlogs. Saan ka pala sa Pinas, sis? Saan ka pala sa Pinas? Ako sis, pag hindi mo pa alam, Mindanao, South Cotabato. South. Kasi dalawa yung Cotabato sa amin. Merong Cotabato, merong South. North yung isang Cotabato. Yun yung halo din doon. May Muslim at saka Christian. Sa South Cotabato naman is kadalasan po ay Christian talaga. Yun. South Cotabato. Hindi ko pa siya dala-dadaanan kung nang Happy din nanganap ako ng winter cruise. Wow, swerte naman ni Happy. Yun. Swerte naman ng gawin na yan. Oo nga, lamig-lamig na dyan. Ay, wow! Santa Mesa, Manila. Aklan, so aklanon ka pala. Aklanon ka pala, sis. Tamsakos. Hi, hello, mega love shout out. Ma'am, sis na Cecilia Pingal, good evening host. Hello po, thank you for coming. Ayan, thank you po sa patamsa. Good evening din po. Hey, morning na pala dito. Sige po, baba ka po, ma'am. Mga sisi, si Ma'am Sistona ay isa din po sa nagsusupport sa akin. Ayun po, baka pwede nyo pong tamsakan ng kanyang cream. Pasupport na lang po. Sis Neri Wonderful Vlog. Ayun, bumaba po siya. Ayan, bumaba po. Sorry guys, nahulog ako kasi na-open ko yung na-open ko yung frame ni Ma'am Sistona. Tamsaktan po, Ma'am Sistona. Ayun, thank you so much po. Mga palangga, pa support po ng frame ni patamsak po ng frame ni Ma'am Sistona Cecilia Pingal. Bingal po, ayan. Siya po din po yung isa sa mga sumusuporta po sa akin. Ayun, kaya maraming salamat po. Ayun. Sis Neri,
It's in Germany. Ayun. Patamsak ng ano. Ayun, hello sis, ito na Cecilia Bingal from Neris Wonderful Vlog. Ayun po. Sis Neri. Patamsak po ng prayer ni ma'am. Salamat sis. Sis, before ako pumasok sa YGF, ito si Ma'am Sis Tuna ay isa sa mga sumusuporta sa akin. Ayun. Bigyan kita ng saging at kalimbang. Oh, wow. Thank you. Langganeri. Ayun. Mamaya daw sis pag-uwi niya, Ma'am. Ma'am Sis Tuna. Ayun. Thank you, Neris. Ayun pa, Ma'am Sis Tuna. Ayun po. Thank you so much po sa inyo. Suportahan lang tayo si Sis Tuna. Oo, mabait yan Madam. Sis Neri. Alam mo, yun nga sabi ko sa'yo. Nung pagbalik ko ng YT, siya din yung tumutulong sa akin. Kaya sobrang thank you din ako sa kanya. Tapos, bago ako talaga pumasok ng YGF, ayun, siya tumutulong sa akin din. Ayun, at yung YGF naman ay sobrang laki na din ang natulong sa akin ngayon. Kaya thank you so much guys. Love you. Oo, mabait. Magsusuporta yan si Ma'am Sis Tuna, si Maganeri. Mabait yan. Thank you for coming in my life. Oo ba, Francisco at Cecilia. Ayun, thank you po, ma'am. Pag may time lang talaga ako, pinapanood ko yung mga previous video nyo. Thank you so much, Langga Mary. Alam ko naman, nakikita ko doon eh. Nagko-comment ka nga sa akin eh. Kaya alam ko talaga yun na nag-aano ka sa akin. Ayun. Kaya thank you talaga Langga. Thank you po sa sa patamsak, sa pikang patamsak. Thank you so much. Alam ko naman yan si Sis Neri na nanonood talaga siya kasi nagbabakas talaga agad kahit na late na. Ay, oo, be, nakita ko yun, be. Mamaya na ako mag-reply, be. Hindi ko ma-replyan kasi pag nag-reply ako, babagsak yung ko. Masasara yung live ko. Oo, nabasa ko yun. Mamaya lang. Pag inopen ko kasi yung message mo doon, be, ako. Ma-stop ako dito. Mamaya na lang ako mag-reply sa'yo. It's in Germany. Ayun si Madam Sis Tuna Bingal. Isa din siya sa nag-support sa akin. Ayun. Ma'am Sis Tuna. Ayun si It's in Germany. Kaibigan ko po. Mabait din. Ayun. Wala akong work eh.
next vacation leave ko, may time ako 3 days lang, Tuesday, Wednesday, and Thursday usap tayo like sure po. Sure po, Langganieri's wonderful vlog. Thank you so much. Thank you so much. Ayan. Guys, thank you sa pag-support nyo ngayon sa akin. Ayan, siguro mga 20 minutes na lang. Mga CC drive na. So, naka-on na ako dito, hindi lang makatext. Okay lang. Okay lang talaga. Ano langga. Langganieri's wonderful vlog. Thank you so much sa pag-suporta mo. Basta mag-ingat ka sa pag-drive ha. Ingat CC. Thank you so much. Basta mag-ingat. Ingat ka po. Hindi ako maka-open ng ano. Hindi kasi ako maka-open dito, BO. Wala akong net. Hindi ko siya ma-share ang net ko sa hindi ako maka-hotspot kasi mahihina yung net ko. Ayan. Hindi pala siya maka-hotspot pag walang SIM card. Okay. Kailangan talaga pala may SIM. Kaya ayun. Ang ingat kasi sa pagdadrive. God bless. God bless. So guys, meron pa tayong 20 minutes. At kailangan kong mga 1 o'clock PM. Pahinga ng yaya nyo. Ayun. Tapusin ko lang ay ng 20 minutes para maka 2 hours ako. Ayun. Thank you talaga sa inyo. Naka 1 hour and 40 minutes na din ako. So I have 20 minutes na lang. Kaya thank you sa inyo. Sobrang thank you. Bait ninyo. Advance Merry Christmas. Advance Merry Christmas sa lahat. Ayan, malapit na ang Pasko. Tatapusin ko lang ang 20 minutes at ako'y mag-i-edit na naman ng aking premiere for Monday. At please supportahan niyo po ako sa aking premiere Monday. Ang bukawin wala ko'y irarampa. Di magpapatinag sa sabihin ng iba. Ay, may nagtanong pala sa akin about ano daw ba yung Sagala. Yung Sagala po kasi is katulong dito. Sagala yun, kaya sabi ko, ako'y isang Sagala dito sa bansang Arabia. Di magpapatinag sa usaping sura-sura. Alam mo yung sura-sura, yun yung
words dito na pag inutusan ko is bilisan mo, bilisan mo. Yun yung sura-sura dito. Yun yung ibig sabihin ng sura-sura. Okay lang kasi mag-vlog din ako next time ng about Arabic. Ngayon kasi medyo hindi pa naman ako batikang mananalita ng Arabia kaya Arabic kaya medyo nakakahiya pa baka pagtawanan tayo ng makakaalam. Tatry ko lang. Baka sakaling makatulong. Diba? Hello, Johnny. Hello. Mega love shout out. Hello, my friend. Like it. Yes, thank you so much, Johnny. And me hip hop. Sorry. Friend. Hello, my friend. Good morning. Thank you for coming in my life. Hello, Johnny. Mega love shout out. Ayun. Okay. Ayun, nagbaba ng bahay si Junie. Ayun. Nagbaba siya ng bahay, guys. Ayun, kung willing kayong dikitan siya, yun, magdikitan na lang kayo. At maganda din yung bisita. Ano din siya. Ingat Neris Wonderful Vlog. Salamat, be. For Neris. Be, yan naman si Junie, o, nagbaba. Thank you, my friend. How are you today? I'm fine. How about you? Junie, where are you from? My friend. Very well. I am from Indonesia. Oh, okay, you're Indonesia. I have a lot of friends from Indonesia. Junie, hi, on the way to you. Ayun, thank you, be. Junie. Ayun, it's in Germany. Junie, ano yun pa? Oh, Indonesia, sabi. Junie, thank you. Hello, Eds. Hello. Indonesia, what is, Indonesia. You know, Johnny, my friend, I have a lot of friends from Indonesia. Okay, it's from Johnny. Thank you po. Johnny Anmihipa. Magdugo-dugo man ang ilang ko nito, be. English, be. Who's beautiful? My friend who's beautiful is in Germany or me? Who's charot? Kaya mo yan, be. Be, mag-English ka matis na naman ako nito, be. Diyos ko, Lord. Trying hard. Magdugo-dugo ang ilang. Oh my God. Johnny, who is the beautiful? You are so beautiful on your age. Wow, thank you. You know, okay lang yan, be. Masanay ka rin. Oo nga, be. Susanayin talaga kasi iba't iba, eh.
Thank you, Johnny. Really? I am 36 years old na, no? Malapit na maging matanda. Dapat dyan madaldal ka para hindi ka iwan ng mga napasok sa'yo. Daldalan talaga natin, be. So, paano tayo mag-English nito, be? Diyos ko, natatakot ako mag-English. Huwag ipagtawanan ako. Hindi ako marunong mag-English masyado, be. Junie, I'm sorry. I'm talking to my friend about, I don't know how to speak good English. I talk a little, but I try my best for you. Siguro bitawa ka ng tawa dyan ngayon, di ba? No problem, my friend. Wow, thank you. Not like I'm not like here. It's in German. She's good for English. Sabi ko, natawa ka ng tawa. Hello, girl. Gloria Lyrie. One tick. Okay, give you jacket. Ayan. Gloria Riley. Mega love shout out, my friend. Thank you for coming my live. Ayan. Welcome to my live. 3 million viewers. What do you mean, this Gloria Riley? Bartik. What is this? I don't know. What are you talking about? Bartik. Gloria Riley. Hello. Junie, hope you understand my English. Oh my God. Binaririnig mo yung aso nagtatahol dyan, babe? Ingay ng aso doon sa taas ng bundok-bundok na yan. Maingay. Nagatahulan paggabi ng mga tulog. Yun. Hindi nga ako masyado mga daldalbi kasi gawa ng baka akala ng amo ko nagwawala ako dito, baka akala may kaaway ako dito sa cellphone. Gloria Riley, where are you na? Tuning Fadan to you. Wow, thank you, my love. It's in Germany. Salamat, be. Junie and Mihepa. Done to you. Ayun. Be, mga awan. Mag-sleep na ako. Lapit na. 10 minutes. Ayun. Wow, salamat sa 8 patansa. Mga busy ang mga admin ngayon eh.
So, meron pa tayong 9 minutes before 1 o'clock in the morning. Iyon. Basta guys, thank you so much for coming in my life. Ayun. Gloria Riley, where are you na? Nagsilip lang itong si Gloria Riley, B. Who is this? Wala mang profile. Ma'am Riley, kasi Gloria Riley. Malapit na. Kailangan kong set na alarm for tomorrow. 10:45 a.m. Yan ang gising ko, 10:45 a.m. bukas. So may 9 hours, 45 minutes pa ako para matulog. Pero dahil mamaya-maya 2 o'clock in the morning, tatawag na naman ang aking mga mag-ama doon sa Pilipinas. So until 3 to 3:30. Dapat madaldal talaga, be. So guys, hello, Sis Tona. You're back. Ayun. Meron na lang tayong 6 minutes. Ayun. Para magpahinga. Thank you so much po. Oh my God. Ba't ganun? Matulog na rin po ako, gawin ko lang siyang 2 hours. Ayan. Ba't ganun? Tinanggalan. Ay, ba't ganun? It's okay. So, Monday is 13. So, nito ng camera ko pala ako 13, 20, 27 for this month. Ngayon, meron na lang po tayong 4 minutes. Yeah, thank you so much guys.
minutes. 3 minutes. Is be, 2 minutes na lang tayo, be ha. Magpahinga na ako, be. Thank you so much. Ayan, 3 minutes na lang, be. Gawin ko lang kasing 2 hours para. Ayan. Yun lang mo nagsisigawan na naman sila mag-iina. Yan yung iniingatan ko dito pag naglalay. Naghahanap ako ng tiyempo. Salamat, be, ikaw din. Salamat sa suporta mo. Mag-ingat ka dyan palagi. Miss you, be. Yun na, is iyan ako. Baka marinig yung iyak ni Abuelo dito, ma. Bigla akong minute, be, kasi iniyak yung alaga ko. Kasi marinig ni Lolo, eh. Ayun. Salamat. Thank you, mga palangga ko. Yun, see you on my next live. Ayun. Thank you, sister. Madam Sistona. It's in Germany. Gloria Riley, Johnny and Mohepa, Sis Neri, Langamea, Mr. and Mrs. P. Thank you so much sa inyo. Ayun, kay yung dumaan kanina na Ilonggo, si Gina Tipitiprem, thank you. Tsaka si Bernano, ayun, salamat. Thank you so much, guys. Thank you. Mag-ingat kayong palagi. God bless. Ayan, meron na lang tayong 2 minutes. 2 minutes already, guys. Everybody's looking for something. Ayan, so thank you, guys. Bye. Thank you. God bless.